ket na ikala lagip tong keledaan kasladyak malasata panubo anamwa nga ingka insang bay luidi tilumpong ko ket na saga baken limdo kaasin ni Diyos abo ket na'y liw-liwang ko di pa nang irurumen mo di ibaglay ko apalag doon ket kaslag kadagsen iti cross ngemitin na pag nagaydaros di magdera ang siyanos kapatid adumteng to lalaki ang mangilala ayat nga ikaiwawa itaanda ng kalango puso ka na ilong kalasag ko tiyag na nayo taitiliday anak pasarap nagsaktisimo ka nga awan iti pumadpad ket na ikala lagip tong keledaan kasladyak malasata panubo anamwan nga ingka insang bay luidi tilumpong ko ket na saga baken limdo kaasin ti Diyos abo ket na'y liw-liwang ko di pa nang irurumen mo di ibaglay ko apat na ket kaslag kadagsen iti cross ngemitin na pat nagaydaros di magdera ang siyanos dapat din adumteng to lalaki ang mangilala ayat nga ikaiwawa itaanda ng alangon puso ka na ilong kalasag ko tiyag na nayo taitiliday anak pasarap nagsatisimo ka nga awang iti pumadpad taitiliday anak pasarap nagsatisimo ka nga awang iti pumadpad. Ayan, ano tinawag tayo
request dito ay Riribo.